So yan, lagi ko nga siya sa spin dry naman, so power off. So ang problem nito, hindi siya umiikot ng spin dry, then after 10 minutes yun lalabas na yung error na E2. Yan, spin start. Yan, ito nga lang ay converted na ng ibang technician yung kanyang drain, so kaya kailangan ilagay dito. Kasi may sira na yung board niya sa pagdadrain. So yung kanyang triac driver na nagko-control ng kanyang drain motor is probably open na o sira na. Sa madaling salita, sira yung kanyang controller board, kaya nga lang para magamit pa rin, binaypas na lang yung kanyang switch para mag-drain. Okay din naman kung ayaw papalitan ng customer yung mismong board, pero ako kaya kong i-repair yan, so mababalik siya sa original na status niya. Kaya nga lang matrabaho rin gumawa niyan, tsaka meron kang responsibility sa warranty, dahil kapag nagka-problema siya ulit, back job mo yan. Yan, so ikot ko agad. Okay, then 3 months warranty. Okay. Thank you Lord. Okay na. So kanina malabas yung kanyang error code na E2 kapag lumipas na mga 10 minutes, then hindi siya kapag spin dry, pero nag-drain siya ng water. So ito ang problema, so yung water sensor niya, dalawang terminal. Okay na.